Well, dito kami na po, napintas nga ordinansa na rinugyan ngayon dasar ni Apo Saul. So, dinamag namin na kami nga papada ng abokal, no, namin kaya inputs mi. So, impangimet, impagami amin. Santo, tatay nag-public hearing. Ate ko na karon, di mesa nga makikita kami nga problema. No that tuma, well, kaaduan actually, dagiti kalsada, once nga bakbakin da, sukatanda, di namin i-plaster nga isublino ko, dagiti dati nga pedestriane, take ko na karon, dakilmet ti ganan sa dat kalsada, apay ko nga di na pala isublin kami, di sa pedestriane, may problema kasi lagi ito yung Rizal Street. Nagadot na bakbak nga awan hanga na isubli, dagiti pedestrian crossing, isukatat ka, no ikaya tayo nga ag-implementar dito yung mas stricto nga pinag-cross ko dagiti tao alangan may pagliklikawin ta pala dagiti tao no ano kasapulan nga cross nga ron. So hopefully digit say ako importante nga min talaga dapat na isupli kasi sa bali nga min di say materialis nga susarid at inusto nga pedestrian crossing yung problema no di dapat kami isubli kapilitan lang or dagiti barangay bueno dagiti munisipyo bueno ti syudad kapilitan nga pintaan dalatan kita itikit na ako kita mo tayo nga bumayag. So nga hopefully ako kita ti request time at kalakwada nga bakbakin da damit lang isubli di sa pedestrian crossing ipartedan kasi amet kasi kapaspas securing period apay kumakanda pa ilay pasurot mo pa di sa ako. Okay, sir. So, dito yung ordinansa itself, sir, ano mo iti makunayo? Ano iti makikita yung makaslang epekto na dito, dito yung probinsya tayo, sir? Napintas ako kasi dito yung ordinansa, more of giving courtesy kadi kita pedestrian crossing. So, the purpose tayo dito yung ako tatlo medyo adamit kasi disiplina tayo, ag-cross dagiti tao, di usto nga pag-crossan. Sa damit, dagiti lugar, ag-giveaway damit, ag-sardeng dano ada pedestrian, hanga tayo pasarat-latan kasi dito yung napasamak lang nga tawin, when natalon sa tayo nakita tayo nga nadungpar na tao, pedestrian crossing pa dito. Kung natin yun, dapat ag-stop bit labasin, digiti kakadwa tayo. Tapos makakross ka na sa yata, digiti ag-cross, lalo kit pasentro, dapat kumahatag pagtatry ro na Sir,